Nishimaya, Nishimaya, Yushila Manashi, Rilana Bunga, Bersakuya Tanaflui, Rerufa Tertishaye, Bersakuya Tanaflui, Rerufa Tertishaye. Wangata Nishimashi, Nishimashi. Yoshilek manashi chigarapunga Yoshia onnichigo nuan isafutaye Yoshia onnichigo nuan isafuta Wangata sa atarusa Yoshia nissanut pigilapunga Upperisakkanissima takusalo fluidie Upperisakkanissima takusalo fluid La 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 السؤال نونغونا نروح فيها لوين نواصل الله Ilumot. Usot. Yeah. Ano? Uyak ka mo, dukbas sa tok. Dugo. Usot, di man tapos. Halok ka, dila ka, halok ka. Oh? Ano? At. Wow! Ouais, dat Hoe is het zo maar mooi, maar نصرها يا الساتو كما قبسك كما سانا صابون 네 마리용가이누와 까가사토야토시 쇼까가사니기노 까가사니 까사토야토시 Papayag. Nagkatasaw. Lakso, napahit. Aksan, nagatara sa sinik. At, umasisuwi yung ato lang. Ata, umasipasangit yung minusagan na asin. Usawa kaya asin. Nang makak. Asinawan, inoksin niya ko yung pay, maka. Kasi nga, Yeah, coklat. Kamu ngasih dorong. Ingin tak pula. Tamangan. Nakom niya kasang bilan. Sino kayo? Ay, anak ke. Kulas. Wow! Hello. Tinagat ka niya. Ilinyak si Chuchu, ama. Pina? Pero nga ta, at saka sa imagine now, adi nga yan ang sila. Nagkalping nga yan ang kata. Ya kanan malusui.
비싸간 기름막 한 서스. 아, 기쁩니다. 기쁘다. 아이네 있었다. 알로. Maar en nog tapijt. Hey, Ha? nog Una? tapijt. Anong traffic? Nah. Sino nila? Kifata ina. Kaya, inuwakasin mo sino kimbok. Siwit lang may 정말 있어갔다가면 기회서 경례하셔야 믿겠다. 나원 이신이 딱 심하셔 보. 이신이 딱 빼요. 예. 막 안 넣었어. 아. Bakalunin, ikaw mag-chihil ka na tan, no? Makalun yun, kailangan nagkasimakyakan. iya. Kikida. Yan, puto na usi masyado ako. Dito si makasunod ko, Kukutuyos sa Kain nga naman ako, tayo sabi mo kayo, ta? Ka, kuyak ko nakakakot na. Hallo, ganani, susunod. Chukang kakasag. Tuman of ka to kasi na siya. Kakasisag. Kaya na kasuso, wala. Abot ka na ulo, wala tayo. Siya kuyak kinakaiga. Alam na yan nila. Oo. Samping dawa. So, Kano pa? samin na nga yung kami. Sure, siyempre. Siya niya sa pandariyang ilak po nasik. Ang nabiyan nila. Kakasin na. Ka. Ha? Na imalis. Imati sa ukit. Ay sa ukit. Ka. Atong nabiyan nila. Kit. Ay. Up. Sit. Sad. Up. What? At. In. Two. Try. Na. What's that? Wala ako. Wala Anta. mo. Ay. Apa ni? No. Nibig namin. Wasa siya. Wala siya. Kaya isikon kumukaan ni Saj. Siya man am. Isinukikinom akto kami. Chat. Isino ni minaktot to chat. Wa kivitalo kit. Wala sa kuno sa. Ay. Kalong pisisa nga. Aputan mo. Op. Enjo. Yeah. Wa kino. Ila tawat siya. Ito na ko. Abi. Kata lang sa mati malun. Ne, ano ka no? Yeah. Dahil makachang sa ang takot. Ano na yan po? Mas na ito tiyo. Alakolo. Tago masiligalo sang ukuna. Wasak palang ko na yung ilak. Ta. Litalak suwasan na kakoyok. Tatliliwsing ko ni nga yung ilak. Kakakuwasak pa siya ma. Si Susan ako nga. Ikunakot sa anak po nga doon ni Ma. Ikunakot sinang. At langay po si Sokatsin eh. Piso si Masung ako. Teka, makuwasak pa siya man. Ha? Wang ha? Ah?
nissiaqqa upperisakka immaatasta suliaakakku imma pinguaqatiaqtulaala tasalistaqku qanaatiqarpisi ataqarpung nissimaya Wanissimasi. qaniat imaattu tawa ammuqarluga ilasillasila tawa pinguaqatisinnaasi ya qaniat andiripasi ap Uta qisi ikko kasi ama uta qilariarsinna no ai Omnipas kisa mga kululuswa kiksipunga. Ang kakisabla po nga. Ano yan? Kuna usok. Tuwala. Usok. Ako kasi. Takanat. Uta. Ay, nakasi. Takalak. Ang ko takalak. Kaopik ko sana nang nakalik kaya man na. Ay, kaya takalak. Aklo malakin na sa udakan yaksin ako kasi. Kasi nimidang. Ukiyo ka kuno ako piso. Imaka. Ukiyo ka tingay pakalon. Tama. Silitiso. Imato. Sumumitawi lalo ni mga tsikisima. Imakomerso mo. Simisaktung ilasimali nangina. Tama. Ang itsisakso. Ay, ikaw kasi utak ka lang. Wala sasi. Kasi utak ka lang. Ang ulo kasi. Alam mo lang at isima ka kasi. Imatatak sa medyo. Isima kasi ayaw na tas. Taki. Shuit! Una ka lang. To! Hayya. Natakwa. Nisimaya ko lalalalangi po nisimaya ko nukuha nisimasi ko imatalo wihaluak kaka yung sumo ima nakisasarok po ta apat saw rama hamas tu saw yung sumo tamawisa na nakasaktak tumanin ito Kaman iwan. nakasasanga nakasaktak saw siya Nabi. Biko na. Ay, naman nakasakta. Ay, ada kalos na kamu. Imato, nisimaya ko nisimaya tama. Mga isinila, nisiya ka na. Ayun naman. Ima, akla tunas na sa, nusayanak sa puta, nasakasag. Mitappi. Talima. Nakasasaklo ako sa tao sa uwi. Ulit ko na kaya mira. Masasaklo siya. Saklo ko sila. Sulupakalo. Gusak sila. Natang nalo. Da. Kaya mo nga. Disi kasi takong disi. Wala ko kaluwa ang tako. Bakang nila. Ako ikon sa akin na kasi. Alayo na sa sakit tayo nangyat. To'y sa tutuon na.
Ima, alla kuna sinu isa putawa ma, uyaklin nasang alla ngani. Ima, atuak kiorfimo, isa kaluak semangin naklut. Igalako, ilum alakaragalak. Iminaksa, tabuna, umuyak talo sa kimakas na pigunak ko. Kamutin na ilalang. Imato, ilalasin daw, masugit to ako. At lang ilang makimusak taktak sa imaka. At sa usak ko alupaklot sa imasa. Alupaklot sa imaka. Nuwan. Tasa. Koyan. At lang po nga, makimusak lang. Ay, kangat. Koyan. Bye-bye. Saing ano yo? Jäkej! Jamuna ko shot. Toko katsi. Ila. Mga sumasit ang uliwil. Ang unatul. Wala. Atausa. Kanya. Aiko kasi tanaka. Umuyak to kita ko na ko sana soal. Nakala. Malak soak. Pinggitsana, kakanit ng reaktor kami. Nakayupo nga paglaliw sa sangit ko. Ay, ang takit. Na. Kaya nakta, una kumasak ko tatakso. Tak.